syempre. Oh. Okay. You're the reason I believe in love, and you're the answer to my prayers from up above. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang langit. Oh, magandang dilag. Mawalakan mo lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nagkakabal. You're the reason I believe in love, and you're the answer to my prayers from up above. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Jasmin! Ayan, at syempre, dito ka ganda, dito ka. Ayan, at ito ang sa'yo! Wow. Ayan, at syempre, meron ka rin. Ferrero! Syempre. Asan tayo? Asan mga kasama natin? Meron ka rin mga... Syempre, hindi natin mabuhat. Ipapakita ko na lang. Okay, meron tayong donut. Ayan, at syempre, meron tayong... Cake! Ayan. Hindi lang yan. Meron din tayong... Teddy bear! At syempre, hindi lang yan. Meron tayong mga pa-Jollibee. Ayan, at syempre, dito po. Yan ka lang muna, teddy bear, ha? Syempre. Ilalagay dito. Ano? Ayan, meron tayong Jollibee. Okay? So, saan? Dito na lang. Hello, sir! Siyempre, meron tayong... Okay? Okay, hindi ko na ilalabas na wala. Okay. Harap tayo. Hanggang ngayon, ikaw at ako. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi ang Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Isa pa! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, Miss Jasmin. Bago niyo po i-blow yung candle, dapat po muna kayo mag-wish. So, wish, wish, wish! Happy birthday! Ganda! At syempre, pwede ko ba itanong kung ilang taon na po sila? 26. Para namang 18 lang. Ganda! Ayan, at syempre,
Miss Jasmin, ano po ang inyong message po kay Sir? Siyempre, alam niyo na po kung sino yun. Chat ka na lang. I-chat na lang. Ayan. At syempre po, ayan, ano pong pakiramdam? Nagulat ako kasi first time. Oh. Tsaka, sobrang saya ko rin kasi ang ganda talaga. Wow. na ano ako, na starstruck. Na-starstruck ako. Ayan. Yung channel niya, kung may channel siya. Opo. Ano, pa-shoutout po! Follow me on my page, Inaming with a double I. Ayan. I-follow nyo ha, mga tropa! Ayan. Ayan po. Ayan. Siyempre, ang ganda. Okay? Papakilala na po ako. Okay. In behalf of Edmonton's Flower Shop and Fortinis, thank you, Sir Chrys, all from Calgary, Canada. Ayan. Salamat po. Ayan. At syempre po kay Ma'am Jasmin, thank you very much. Nahiya nga akong tumabi. Ang ganda. Di pa. Dito ka talit. Ayan. Ang ganda natin. Oh. Smile. Halika lang dito ang tigay. Artistahin oh. Smile, smile. Smile. Ang ganda. Okay. Thank you! All the way from Calgary, Canada! Bye! Magandang dilag, puso ko yung nabihag